Sa labas naman ng bansa, patay ang isang Pinay na sa Tampa, Florida matapos babagsakan ng sanga ng puno kasunod ng pananalasa ng Hurricane Milton. Sa investigasyon, hindi na hinintay ng Pinay ang tree service at nagsimula ng maglinis ng mga sanga sa paligid ng kanyang pasilidad. Habang naglilinis, isang malaking sanga ang bumagsak sa Pinay sa araw mismo ng kanyang kaarawan. Subscribe na sa Teleradyo Serbisyo YouTube channel.